Yun guys, no? So, panibagong araw, panibagong video ulit. So, yung ano natin, Lancer EX natin, yung nabili natin. So, hindi na siya gumagana yung window switch niya, yung sa passenger side. So, nung binuksan ko nung nakarang araw, so, nasunog na rin yung chip niya. So, ang ginawa ko, nag-order muna ako ng parts niya nung window switch sa Lazada since may nakita naman ako. So galing pa siya ng ibang bansa sa China pa. So OEM na yung hindi yung ano niya, hindi na siya uri. So okay lang naman, importante mapalitan siya at gumana. So yan guys, no. So tuturo ko sa inyo kung paano siya baklasin yung door panel and then paano siya install yung bagong window switch niya. So see you sa vlog natin guys. So ayan guys, no. So dati hindi siya nagbababa yung window niya. So inalis ko na rin nung nakarang araw yung window switch niya. So ang ginawa ko, nag-order muna ako sa Lazada. So nagtingin-tingin ako, and then yan, ito yung dati niya. So yung mga chip niya sunog na rin, kaya hindi na siya gumagana. Then ayan, ito yung bagong nabili ko sa Lazada. So hindi na siya OEM na siya. So galing pa yan ng ibang bansa sa China. So isang linggo almost ko siyang inantay. Ayan. So halos same na same din siya. Yung dun sa may likod lang yung pinagkaiba niya. Ayan. So ayan. So ito yung nasa right side, yun yung luma. Ito naman yung bago. Yung sa nasa left. Ayan. So yung pinagkaiba lang nila yung sa may doon. Pero same lang naman din na 5 yung tusok niya. Yung sa socket niya. Ayan. So ito babaklasin na natin. Ganun lang siya. Yung sa may tweeter. Ayan. Tapos may tatlong tornilyo yan. Sa taas, sa gitna. Tapos sa may gilid. Ayan. So may cover lang siya. Tanggalin nyo muna yung cover. So ginamit ko yung maliit na flat screw. Ayan, and then sa loob yung kanyang screw. Ayan. And then, ayan, alisin na natin muna yung screws niya. Actually, yung iba dyan, naka-clip lang. Ayan. Ngayon sa baba, alisin din natin. Ayan. Nahulog pa yung tornilyo. Ayan, medyo mahirap kunin yung tornilyo, so dumikit pa siya doon sa butas Ayan. Okay. Then meron doon tornilyo doon sa gilid. Ayan, yun nandyan sa gilid. Alisin din natin yan. So ano lang, counterclockwise yung pagluwag. Yan, lagi yung pagluwag natin. Tapos gamit ulit tayo ng plastic tool, yung trimming tool, pangalis dun sa mga clips dun sa door panel niya. Ayan, yan yung ginagamit ko. Then para mas madali siyang and then hindi siya maputol yung mga clips. Ayan, sungkitin nyo lang siya unti-unti. Tapos dahan-dahan lang din para hindi siya mabigla, hindi niya maputol yung mga clips. And so taas, baba, gilid. So sungkitin nyo lang. So yan, nabaklas na rin yung mga clips niya. Yung sa ibabaw na lang yung nakakabit. Tapos tataas nyo lang, iangat nyo lang siya. And then ayan, buyod na lang. Ayan, so nabaklas na siya. So yung dun sa may kable dun sa lock unlock, so alisin lang natin yan.
Naalis na rin yung tornilyo niya, kaya ginuhit ko na lang siya. Yun yung switch ng, yun yung harness ng, or socket ng Windows switch. Yun nandyan. Ayan, so testing muna natin bago natin ibalik lahat. Kung gumagana yung nabili natin. So ayan, gumagana naman siya. Same lang siya, plug and play. Yun, tumataas baba. Yung dati kasi hindi siya bumaba ng gusto hanggang sa lang, parang 3/4 lang. So ayan, salpak na natin since okay naman yung nabili nating parts. So tutornilyo na lang natin, 2 tornilyo lang yan. Magkabilaan. Ayan. So higpitan lang natin. So, ganun lang siya kung paano siya, ibalik. Kung paano nyo lang din siya binaklas, ganun lang din siya ibabalik. And then, plug and play na lang lahat. Socket to socket na lang. So, ayan. Higpitan lang natin yung tornilyo. And since, okay naman na siya, so, binalik ko na lahat. Pati yung mga screws niya, tapos yung clips. Tinulak ko lang din siya. And then, yung mga cover ng screws, yun ay balik na natin. So testing ulit. Ayan, so okay na siya, smooth na yung pagkababa at pagtaas ng window natin. So yun guys, no, thank you sa panonood and God bless.